Ituturo ko sa inyo kung bakit marumi pa din ang mga damit na nilabhan sa automatic washing machine, lalo na kapag itim ang iyong nilalabhan. Dahil yan dito sa filter na nasa loob ng tumbler ng ating automatic washing machine. Ayan na nga, kapag binuksan mo yan, napakarumi pala ng filter. Dahil yan nga yung nagsasala ng mga dumi na nakukuha sa mga nilabhan natin damit. Kaya dumudumi ang filter. At tiyak dyan ang gagaling yung mga puti-puti sa mga nilabhan nating damit na kitang-kita kapag itim ang ating nilalabhan. Pagmasdan yung mabuti kung gaano karumi ang filter na tinanggal ko sa automatic washing machine. Sigurado ko kung hindi mo pa nalilinis ang filter mo pagkabili ng washing machine at matagal mo nang ginagamit, mas marumi pa dyan ang makikita mo. Ganito lang ang ating gagawin. Linisin yung filter, brasin kung may pambras na katulad ng pambras ng damit. Kung wala, pwede rin ang toothbrush na luma. Pagkatapos, hugasan mo rin yung pinaglalagyan ng filter at kuskusin para mawala yung mga dumi na nakadikit doon mismo sa gilid ng filter. Kuskusin mo lang mabuti dahil yung iba dyan matitigas na sa katagalan, at after na malinis, ganyan na dapat ang itsura niya. Wala nang mga gabok o yung mga putik na nakadikit dyan sa ating filter.